What's up mga buddy, no? So ito this video buddy, ito yung PT2, ZK-PT2 na sinasabi ko sa inyo buddy, na ilagay natin doon sa previous video ko na yung nasunog yung MCU, no? Na nawala na yung power niya, nawala yung sound. Okay, so nandito mga buddy, dumating na mga buddy, no? So yan, unboxing natin yung mga buddy. Okay, so yan yung laman niya mga buddy, no? Okay, so ito na siya mga buddy. Nilagay ko dito mga buddy, no? Yan, nilagay ko siya dito. So ito na yung update ngayon buddy, no? So, yung story na nga pala buddy, explain ko lang sa inyo mamaya, no? Okay, so wag natin patagalin yung video. Let's go! Okay buddy, so symbol muna natin to, no? So, madali lang tayo symbol, time-lapse lang tayo para mabilis. Yan mga buddy, no? So, ito yung Uzi audio talaga itong mga buddy, no? Uzi audio, tapos tingnan nyo yung capacitor, yellow pa rin, no? Yellow gold. So yan talaga yung Uzi audio na ano mga buddy, no? Yellow gold icon ng mga capacitor ng Uzi audio. So ito buddy, nalagay na natin yung stand. Magnet pala to buddy, no? Ito magnet pala to, napaka anong magnet ito, lakas ng magnet nya, no? Ito yan, magnet na magnet yan. Okay, so tapos ito dito natin nilagay yan, no? Ganun. Pero tanggalin natin yung cover na to kasi acrylic tong mga buddy. Kailangan natin tanggalin tong ano, kasi acrylic kasi to eh. Yan, acrylic yan, no? Okay. So ilagay na natin yan ganyan buddy, tapos na, no? Okay. So ito na siya buddy, no? Ito na yung finished product. Ang ganda buddy, no? Alam nyo ba buddy na mas maganda ang audio ano nito buddy? Output nito buddy, mas maganda kaysa 3G mga buddy, no? Yung Bluetooth niya mga buddy. Alam nyo kung bakit buddy? Ito, basahin mo. In high power, tight concept audio builds, enthusiasts often replace the built-in Bluetooth of the ZK HD21 3G with the ZK PT2 Hi-Fi decoder. O, di ba? Pinalitan nila ng ZK PT2 Hi-Fi. Bakit? So yan, basahin natin. Kay reason why. Audio profile grade component. The ZK-PT2 uses premium hardware. Yun, no? Basahin nyo buddy. Kaya na magbasa yung buddy, no? Ito, zero background noise. It features a fully isolated power design. Engineered. Tingnan mo. Basahin nyo buddy. Lossless decoding. The ZK-PT2 supports high bitrate lossless format. Like, yan. Marami yan. Sa inyo, yan. Powerful signal output. It's delivered a stronger preamp signal up to 20 kHz flat response. This allows your ZK6002 and ZK-HD21 to reach their full volume potential without distortion, making the bass deeper and more tight. Yan, buddy. Yan sinasabi ko. Ba't sinasabi kong napakaganda ang ZK-PT2? Kaya pinapalitan ko yan ng ZK-PT2 mga buddy, no? Yan. Okay? Nabasa nyo na? Yan. Basahin nyo lang kung ano. Maganda ito. Kaya ilalagay natin to sa ating 3G. HD21 3G. Ito gawin natin Bluetooth saka USB. Yan. Ayan. Uzi audio pa rin mga buddy, no? May nakalagay na Uzi audio. Yan. Pag original Uzi audio talaga buddy, yellow talaga. Yellow gold yung capacitor nya. Yan, legit yan mga buddy, no? Yan, tandaan nyo mga buddy, pag Uzi audio, yan yung ano nila buddy, no? Yan, trademark talaga nila yan, no? So beware kayo mga buddy, no? Yan. So okay, napakaangas yung ano natin buddy, PT2. ZK PT2 mga buddy. USB Bluetooth. Tapos yung supply nito buddy, yung sa cellphone lang yan, no? 5 volts. Di kasi ayan, 5 volts DC. So dali lang ang supply niyan buddy. Gamitan natin ng buck converter yan. Okay. So ito naman yung stock touch natin. Yung ZK-PT2 natin mga buddy, no? Yan.
Diyan natin nilagay, no? Napakaganda ba din, no? Clear sound talaga tong PT2. ZK-PT2 from Woozy Audio. Tingnan nyo naman ba din, no? So, yung connection mo ba din, ganun lang. Simple. Ito sa USB natin, sa external, lagyan natin dyan, papunta dito. Yan. Tapos, yung supply naman yan, sa ano yan, Type C. Lagyan natin doon sa lalim, yung may tinuro ko sa inyo dati, no? Sa previous video natin, dyan natin tinatap. Tapos, yung out naman ito out to, ito yung isa, yung in, ito yung out. Yan, yung out. Doon naman sa amp natin, ZK amp, sa baba. So, ganun lang ang connection ng PT2, ZK PT2 Z audio ba din, no? So, napakaganda. So, sound natin ba di? Napaka-clear ng sound nito, crispy, no? Napakaganda, no? So, okay, sa sound check natin ba di? Bali naka, ano yan, naka power on na yan mga badi, no? So, pero hindi ito copyright, ano lang natin to kasi, ano to? Yan. Ano lang natin, pero hindi tayo mag-copyright. Bali, ito ba di? Nandito yung music volume niyan, ito naman yung volume niya. So alam naman niyo yan siguro, no. So pag naka 0 dito, 0 dB, kahit i-volume yan dito, talagang hindi magsa-sound yan, no. Yan kasi nakadepende din sa music. Yan. Okay, kahit naka-volume naman ito, kung ito naman naka 0, yan, volume mo to, wala pa ring sound yan. Pero lang kung pang i-ano mo na ito, may sound na yan. Okay. So yan ang ano natin mga buddy, no. Huwag na natin ano copyright sa music mga buddy. So yan, napakagandang ano nga buddy, no. So ito yung power supply natin buddy. So may soft touch na tayo mga buddy, oh. Dumating na yung soft touch natin, relay. Soft touch relay. Yan. So yung connection niyan napakasimple lang. Yan. Parallel lang yan dyan. Tapos ito, so bali isang power supply lang gamitin dito, buddy. Ito lang 24 volts. Pero dalawa yan, 12 pero isa lang yan. Pag pinag-isa natin. So dito naman series connection. So yan, series connection yan. 24 volts, lagyan natin ng voltmeter, single voltmeter. So dumating na yung soft touch natin, napakaganda. Okay, so dito na mga buddy. So yung wire nyo buddy, ano lang muna yan kasi testing pa naman. Pero yung lagay nating wire ito is AWG silicone 8mm. Okay, so ganito na yung buddy ng ano nya, PT2. Diyan natin nilagay yung PT2 mga buddy. Nagbutas tayo sa board pero ano ko sa inyo buddy, no, pag magbutas kayo sa board, dapat may alam kayo sa ano kasi matamaan yung circuit diyan. Kaya hindi basta-basta magbutas sa board mga buddy. Kung pwede, wag nyo lang ilagay sa board kung hindi nyo alam, kabisado yung board ng ZK, no. ZK3G, no. HT21. Kung hindi nyo kabisado yung board niya, wag na kayo magbutas. Pero ako nagbutas ako diyan, gamit natin yung drill, no. Binutas natin yan diyan, para diyan natin nilagay yan siya. Para medyo guwapings ang labas. So may ano pa siya, tawag dito yung acrylic yan, no. So okay buddy, so yan lang buddy, no, ang ano natin, review natin ng PT2. So kung nakatulong ang video natin mga buddy, please subscribe and click notification bell para updated sa ating next video. Okay, let's go. So okay buddy, so ito na, nalagay natin mga buddy, no. So napakagandang tunog talaga itong ano mga buddy, no. So ang story nga pala nito buddy, bali yung sa akin na lang yung binigay ko nga buddy kasi sabi niya ano na lang yung sa akin na lang daw kasi nga ako na lang daw magagastos sa ano. So sinulian ko na lang sa kanya no. Bali ang bili ko na kasi noon is bali na sa mga 1.8, no. So binigyan niya ako ng 1K kasi nga swap naman sa board niya, ito yung board niya ngayon. So ngayon yung 1K na yon, binili ko ng PT2 para magamit ko na sa ano. Kasi bala ko rin talaga ilagay ko sa 3G ko is PT2. Kasi maganda nga yung PT2 mga buddy kaysa doon sa original niya na ano niya, Bluetooth. Yung ZK PT2 kasi talaga yung plano kong ilagay diyan, magandang ilagay ko. So nagkataon din, no. So sabi ko sige, swap na lang tayo sa ano mo, sira mo. Ito yung sa akin, ito na lang ano ko. So nagbayad sa akin. So yun yung story ng mga buddy, wag natin patagalin yun, no. Basta ito na yung akin, lagyan ko ng PT2. So napakaganda mga buddy, no. So yung ano, may gaya na sabi ko sa inyo, yung ano nya, meron na sa extension. Yan, nilagyan ko ng extension nya, expansion yan, ito. USB dito.
Okay, so akin ito ngayon. So yung sa akin, sa kanya na. Yung akin, nandun na sa kanya. So masaya na siya kasi hindi na siya maglalagay ng mga ganito. Ano, hindi niya alam kasi buddy paano. So sige, intindihan naman natin. So yan lang akin. Ito na yung akin. So nilagyan natin ng ganyan. So maganda rin yung buddy. Magandang tunog HD din yan. Yung Bluetooth niyan. No? So clear sound din yung PT2 na yan. Kasi pag bibili ako ng PT2 tapos yung gamit ko yung board ko, eh mababypass din yung IC na doon. No, intindihan nyo, mababypass din yun. So ito na lang sa akin kasi wala rin naman silbi yun kasi pag gamit tayo ng ganito, mababypass yun yung original niya. So ito, yan na. Ganun na lang siya. So napakagandang tunog buddy. So ito yung ratings natin mga buddy, no. Okay. Okay buddy, so hindi pa natin nilagyan ng ano yan, lead, no. Hindi pa natin pinunction yung lead, tsaka yung voltmeter niya. Ano? So kasi tinesting lang natin yung ano, yung PT2 natin, no. Napaka-guwapings. So yung into this video, yan ang munang ano natin, features natin, yung PT2, yung mga connection niya. So napakadali lang yung connection buddy, no. Okay. So may lead pa yan, hindi pa natin nalagyan ng lead, no, mga ano. Pero kompleto na yan. Sabi dito may DC auxiliary, may lead switch na yan. Okay. Pwede natin yung volume yan. Okay. Okay buddy. So yan lang buddy, no. So ang Bluetooth nga pangalan nito buddy. Pag hanapin yung Bluetooth niya is Woozy Audio yan. Woozy Audio. Okay. Okay buddy, so sa mga napadaan, no, please subscribe and click notification bell para updated tayo sa ating next video. Okay buddy, so yan, ginamitan ko pala ng ZK amp ito, karaoke. Ito sa microphone. Yan. Sa microphone yan. Dito natin kinunik. Yung auxiliary niya, ito yung in, out. No, ito yung out. Ito yung in, dalawang auxiliary yan, no. Kuha tayo ng pantusok para ano, ito. Ito yung out, ito yung in. So sa out, papunta tayo dito sa ZK amp. Yan, diyan natin nilagay. Yan, sinulda natin yan sa baba. Yan, oh, may sulda. Yan. Tapos yung isa, papunta naman sa taas. Okay, ganun lang mga buddy ang ginawa natin dyan. Okay, so yung deep switch niyan buddy, yan tatlo na yan, no. Deep switch, naka-off yan buddy, ha. Naka-off yan. Kasi pag gumamit tayo ng ZK amp kasi mga buddy, ay off nyo yan. Okay. Gagamit tayo ng ZK amp yung karaoke. So naka-off yan, yung tatlo na yan. Naka-off position yan. Okay? Kasi gumamit tayo ng ito. Woozy Audio na karaoke ZK amp. Gumamit tayo dyan. So ganun yan siya mga buddy. Yung forma niya. So maganda naman mga buddy. Tingnan, no. Okay, so yan lang mga buddy. Yung ano natin for today mga buddy. Kung nakatulong yung video natin mga buddy, no. So please subscribe and click notification bell para updated sa ating next video. Sa mga napadaan, please subscribe para may matutunan kayo. Kasi nag-upload tayo dito buddy, may matutunan talaga lahat yung mga subscribers natin dito. Hindi tayo nag-upload ng mga kalukuhan lang, ng mga patawa, ng mga ano, no. So ito, lesson to, may mga lesson tayo makuha, may mga, di ba, tutorial to, di ba? Kung gusto niyo mag-DIY, lalo na yung mga DIY lovers, no, yung mga nagdi-DIY, no. So yan. Nakakatulong yung video natin mga buddy. Okay, so kung may katanungan kayo, comment lang kayo sa baba. Walang problema, libre yan, no? At saka yung subscribe button natin buddy, at saka like and share. Libre rin yun buddy, libre yun yung mga like at share, subscribe, no? Libre na, nakakatulong ka pa. Okay, ganun lang yung mga buddy. So thank you so much for watching. Ingat palagi, God bless, peace yo, bye bye.